Reasons of Faith Ano mang uri ng paniniwala na walang pinagbapatayang katunayan o ebidensya ay matatawag na palamagay lamang Reasons of Faith Deals with the evidence of our faith Why we believe What we believe Ito ang programang walang pinapanigang Ngunit mayroong tinitindigan We don't take side We take stand Mula sa Reasons of Faith Media Ministries Studio Manila, Philippines Narito! Si Brother Melvin Sarmiento para sa Reasons of Faith Live! Isang mapagpalang araw ng biyernes ang ipinapaabot na pagbati ng programang Reasons of Faith sa lahat po ng ating mga ginigiliw na taga-subaybay. Kumusta na po kayo? Sana'y nasa mabuti pa rin kayong kalagayan sa tulong at biyaya ng ating Panginoong Diyos. Ang paksa po na ating pag-uusapan ngayon, Satan's Wrath. Well, yan po yung atin hunga tutunghayang paksa at i-update natin kayo ng ating mga usapin mula sa Biblia. Tayo po muna ay manalangin. Mapagpala at banal naming Diyos, kami po ay nagpapasalamat sapagkat pinagkalooban muli kami ng oras na makapagtanghal ng inyong mga salita. Kami po ay samahan ng inyong banal na Espiritu upang maging makabuluhan ng aming gagawing pagtalakay. Kayo po ay aming maluwalhati at ganoon din kami umaasa ng kapatawaran sa aming mga kasalanan upang ito'y hindi maging hadlang sa malayang pagdaloy ng inyong mga salita sa aming puso't isipan. Ito po ang aming samotiling sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Uh, dako na tayo doon sa ano, sa atin pong uh, pag-uusapang pang uh, paksa. No? Eto. Babasahin muna natin yung atin pinakasusing talata. No? Etong Apokalipsis. Ang kapitulo po ay 12 at ang talata ay 17. At nagalit ang dragon sa babae at umalis upang bumaka sa nalabi sa kanyang binhi na siyang nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at mga may patutuon ni Jesus. Ayan. And the dragon was enraged or sa ibang salin, and the dragon was wroth. Yun yung galit na galit kung imaginein mo, parang umuusok ang ilong. Ganon ang tindi ng galit ni Satan. Sa babae, sa church, sa tunay na iglesia ng Panginoon. At umalis upang bumaka sa nalabi sa kanyang binhi na siyang nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at mga may patutuo ni Jesus. Ayan ho. Galit na galit ang dragon na si Satan na sa iglesia at babakahin o gigirahin niya. Yung mga nalabi remnant yung nalabi. No? Ito yung mga magiging kaganapan sa huling araw bago dumating ang Panginoon. No? Babakahin niya yung mga nalabi. Anong characteristics ng mga nalabi? Pakinggan niyo ito sa mga ayaw sumunod sa kautosan ng Diyos. Ha? Lalo na ang sampung utos. Ang sabi rito, ang katangian, kaya ang katangian ng nalabing iglesia, kaya galit si Satanas, masunurin sa kautosan ng Diyos. And they have the testimony of Jesus. Ano yung mga patutuong yun? Yun mismo yung salita mula sa ating Panginoon ipinapadala sa kanyang propeta. The testimony of Jesus Christ. Kaya nung sinabi doon sa Isaiah, ang Kapitulo 8, so talatang 20, sa utusan at sa patutuong, kung hindi sila magsalita, ayon sa mga salitang ito, ay tunay na walang liwanag sa kanila. Kasi nga salita ng Diyos mismo yon, Biblia yon, yung kautusan at patuto, no? Yun yung law and Torah, no? Ito yung mga patutoo ng mga propeta. Kaya yung salita ng Diyos at gumamit din siya ng mga propeta. Kautusan at patotoo hanggang sa uling araw. Kaya ngayon yung katangian ng iglesia ang galit na galit si Satanas kasi masunurin sila sa kautusan. Hindi sila nagtuturo na huwag na tayong sumunod sa kautusan kasi ligtas na tayo ng biyaya. Walang ganon. No? Sila po'y masunurin sa kautusan dahil naligtas sila ng biyaya at dahil binigyan sila ng kapangyarihan ng Panginoon para makasunod dahil sila mga niligtas ng Panginoon. Yung mga masunurin, niligtas ng Panginoon yan. Kaya iniingatan nila yung kaligtasan yon sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. True! God's grace sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Hindi sila mga mapagmalaki sa kanilang mga sarili. Tinuturo nila na dapat tayong maging tapat sa Diyos. Dapat tayong sumunod sa Kanya. Okay? So dito galit na galit si Satana sa ganitong uri ng katangian. Oh. Ngayon, eto, Punta tayo, balik tayo sa 12. Kaya't mga gala kayo o mga langit at kayong nagsisitahan dyan sa aba ng lupa at ng dagat sapagkat ang Diyablo'y bumaba sa inyo na may malaking galit sa pagkaalam niya na kaunting panahon na lamang meron siya. Napansin niyo yon? So yung puro galit, no? Na napansin niyo yon? Yung galit nang jablong si Satanas ay tuloy-tuloy na ipinapakita po dyan sa banal na kasulatan. Ang sentro ng kanyang galit, nakasentro sa huling araw, of course. Tapos na yung uh, pagbabakang ginawa niya doon sa iglesyang itinatag ng Panginoon at sa Panginoong Yesus mismo. Tapos na yon. Hindi siya nagtagumpay. Ang huling babakahin niya, niya yung nalabi na iglesya. Galit na galit siya. Lalo na alam niya kaunting panahon na lamang meron siya he had but a short time kaya doble triple ang kilos niya para ipahamak ang lahat ng tao sa mundo ganun din ang remnant church at si satanas dahil sa kanyang giant intellect maging miyembro tandaan nyo yan ha maging miyembro ng Remnant Church kanyang nadadaya si Satanas binabanggit sa Biblia kaunting panahon na lang kaya matindi yung kanyang siyempre ini-imagine natin yung sinasabi ng talata eh ha double, tripling kayo para makapandaya Okay? So kinakailan maging maingat tayo doon sa puntong yun kasi deception is psychological battle. Labanan yan ng isipan. Kaya para maging tiyak tayo na wala tayo doon sa lugar ni Satanas, hindi dapat tayo nakatayo doon, lagi nating hanapin kung ano ang kalooban ng Panginoon. At hahasain natin ang ating pag-iisip sa mga salita ng katotohanan ng Biblia. Hahasain. Prinsipyo yan eh. ba? Diba? For example, ikaw ay manggagapas. No? Natural, yung gamit mo sa panggapas, hahasain mo yan. Para sa panahon na ikaw ay gagapas, hindi masyadong maraming effort na gagawin ka kasi mapurol yung gamit mo. Pero pag hinasa mo yan, easy-easy lang sa paggapas. No? Ganon din naman sa usapin ng spiritual matters. Kung ikaw ay banat dito, banat lang doon, na hindi mo hinahasa ang pag-iisip mo sa salita ng katotohanan ng Biblia, ikaw ay nakabase lang sa mga hakahaka at tradisyon, nagiging mapurol ang isip. At yun nga, yung madagal nating sinasabi na rito, sa pag-aaral ng Biblia, no? Kinakailangan titingin tayo sa naging kaganapan o nagpatuloy-tuloy na kaganapan sa atin pong uh, kapanahunan. Napaka-importante 'yon, no? O ngayon. May ipapakita lang ako muna sa inyo rito, ha. Patungkol doon sa yung uh, sinasabi ng iba na mga haka-haka lang yung usapin ng mga New World Order. ba diba, tinalakay na rin natin dati yung iba pang mga punto dyan. Akala kasi nila, yung tipo bagang nagsasalita lang tayo sa hangin, yung tipo bang nag imagine lang tayo ng ating sasabihin, na para bagang sa atin ang gagaling, yung mga salitang yun. Ito, iparinig ko, kasi matagal na ito. Pero ngayon, tingnan nyo yung realization, yung culmination, yung mabilis na pagtatapos ng ating panahon batay sa sinasabi ng revelation, especially chapter 13 and chapter 14 na may kinalaman sa bagong kaayusan ng sanglibutan, nakaplano 'yan. Plano ng kaaway. Kaya kala-tuloy ng iba, maganda yung plano ng nasa sanglibutan. Kasi nakikita yung pagkakaisa. Tandaan niyo sa Biblia ha. Lagi nating binabanggit yung unang Tesalonica Kapitulo 5, Talatan 3 na kapag sinabi ng mga tao, kapayapaan at katiwasayan, kung magkagayoy darating sa kanila ang biglang pagkawasak. Kasi nga wala nang magaganap pa na peace and prosperity sa sanglibutan. Pahigpit ito ng pahigpit, pahirap ito ng pahirap, kaya itinulad ng Biblia doon sa talatang kinout natin, itinulad sa isang babaeng malapit ng manganak. Pansinin nyo yan. Siyempre, hindi naman tayo naka-experience ng panganak, obviously. Pero by theory, alam natin na sobrang sakit ang nararanasan ng ating mga nanay, ng ating mga asawa, o sino mang babae na nanganganak. Ang tawag nga doon, excruciating pain. Hindi maipaliwanag na sakit. Kaya nga X out, hindi maipaliwanag. Ganon katindi ang sakit at yan ang sinasabi na kaganapan ng ating sanglibutan. Pero sa sabihin ng mga tao, kapayapa at katiwasayan, darating sa kanilang biglang pagkawasak. Ang pagkawasak na ito, tulad sa isang babaeng malapit ng manganak. Pansinin niyo yung babaeng malapit ng manganak. Pag ba siya ay malapit ng lumabas yung bata sa kanyang sinapupunan, ay nare-relax ba ang babae? Siyempre hindi. Lalong pasakit. Yung degree ng sakit ay lalong umaangat. Ganon yung naobserbahan ko, siyempre lalo na sa aking misis na bago niya may panganak yung aming nag-iisang anak, hindi maipinta yung kanyang itsura. Hmm. May mga iba nga, syempre, wala naman, hindi naman sila yung tipong malalim yung pagkakilala sa Panginoon. ba? Diba? May mga gano'n naman talaga. Na, nagmumura pa. <laughs> Habang pin, pin, sa delivery room dahil sa sobrang sakit. Tapos, yung iba sa atin, maging mananampalataya, aba, akala nila magtatagal pa ang mundo. Kaya nag acquire sila ng maraming mga bagay, mga material na bagay, thinking na magiging maayos pa ang ating mundo. Samantalang ang kaaway, doble effort, malaking galit nga eh. Ni di satanas, di ba? Dahil una sa lahat, mas alam niya pa. No? And this is the irony. Mas alam niya pa, kumpara sa mas maraming tao na kaunti na lang ang panahon. Okay? Kaya nga ang kaaway, may mga plano sa mundo. Eto, pakita ko muna ito sa inyo. Ha? Eto yan. Etong kagaganap lang na World Economic Forum this year, of course. At mayroon pang mga sunod-sunod yan. Bantayan ninyo yung magaganap pa sa September na pag-uusap ng buong mundo. Okay? Lalo na sa mga darating na Conference of the Parties. Ano naman itong uh, ipapakita nating ito? Ito, pansin ninyo ha. Iyan yung World Economic Forum. Itong year lang na ito. Yung speaker dito, uh, anyway, basahin ko muna itong uh, sa Twitter ito ng nagngangalang Drew Hernandez. Davos Watch. Sa Davos nga ginaganap sa Switzerland itong World Economic Forum. Declares they must establish a new world order gawa-gawa lang yan, fake news lang yan. Eh, sabi-sabi lang yan nung nandyan sa Twitter na yan. Yan nga ang problema sa marami, no? Inahainan mo na, no? Pinapakita mo na itong mga sinasabi nilang ito ay ito yung sinasabi mismo ng Biblia na bagong kaayusan na magaganap sa mundo. Kaya nga, darating sa punto, nasasambahin nila ang hayop. Sasambahin nila ang dragon. Sasambahin nila si Satanas. At ang sabi doon, hindi biro-biro yung sabi ng Revelation 13 verse 4 and 8. Lahat ng nangananahan sa lupa na hindi nakasulat ang kanikan niyang pangalan sa aklat ng buhay ng kordero. Ito kasi yon, Ito. Ipakita pa natin ito. Tingnan nyo ito ha. Hmm. Parinig natin. Ito. Pakinggan nyo mabuti ha. Oops. Dali. But parang di nakita diyan. Ayan. eto, Play natin. Here at WEF I believe we're discussing um there's a lot of discussion about what the the new world order will be or how even in the context Sino'ng may sabi? Etong mga representative diyan sa world uh, sa uh, world economic forum. Anong binanggit niya? The new world order. Kasi nga, pag sinabi kasi New World Order, ang iba kasi mag-isip, iniisip nila yung 666, yung may sungay agad. Pag sinabi lang na New World Order, bagong kaayusan ng sanglibutan. Sabi nga doon na nakalagay sa dollar, novus ordo cyclorum. Okay? New World for the Ages. Kasi kaayusan ng pinag-uusapan, binabago nga nila yung sistema, yung kaayusan ng sanglibutan sa lahat ng aspeto. Ha? Mapanegosyo man yan, mapa-academic man yan, mapa-relihiyon man yan, mapa-politika man yan, iisa ngayon ang direksyon. Yan yung punto na gusto nilang ma-achieve, yung new world order. Maging sa paggamit ng pera patungo sa cashless society, pinarinig ko na rin po sa inyo yan, to monitor sila mismo nagsasabi. Pinaparinig nga lang natin, di ba Ulitin nga natin. Ulitin natin. Hmm. If we're discussing, um, there's a lot of discussion about what the, the new world order will be or how even yeah, in the context. The new world order will be how. Hmm. Di ba? Kasi meron na nga nakalatag na plano. Kaya doon nila, kung pinipino na lang ito. Tuloy natin. Uh, of our, our, our new Helsinki, uh, how do we f work towards that new normative international order that allows us to address our differences and disputes as the civilized world? Diba? Paano tayo makitungo, paano natin ma address itong ating sanglibutan libutan sa civilized world. Diba yun yung nakarun na nga ng final declaration on 2022 sa Kazakhstanapin pinangunahan pa ng Pope, i-isa ang direction. Diba? Pero ang punto doon, sila ang mangunguna kung paano mangyari yung New World Order. Kasi nga wala namang magpaplano, lalo na yung iba, marami dyan, nadaya lang. Siyempre, darat ang Panginoon nagbibigay ng opportunity sa lahat ng tao. Kahit sa mga leader na ito. Siyempre, mga mahal din ito ng Panginoon. Kailang meron time nga nasubukan ng ating sanglibutan at doon malalaman kung ikaw ba'y magiging loyal sa Panginoon o hindi sa pamamagitan ng implementation ng Mark of the Beast or Sunday Law. Kasama lahat yan. Inclusive lahat itong pinag-uusapan sa kalusugan man, sa mga nagaganap na pandemic, sa usapin man niya ng politika, usapin ng terrorism, usapin ng climate crisis, isa ang direksyon nila. Kaya nga mayroon tinatawag na 2030 agenda. Okay? Tayo nga na ay 2023. So yun yung target nila patungo doon sa goal na binabanggit don't say united nation. Yun yung punto natin dito eh. Ngayon, natin. Uh, and i believe perhaps we are at the moment in such a hyper-polarized hyper hmm. hyper time that we're not going to be able to form uh, that new helsinki uh, today. Hmm. but i hope going forward we are able to do, i mean, we must. We must form uh, and improve our normative and international institutional order internationally, so, so that we can address these complaints. I hope this time round, once we're building this new world order or new rules, I hope about this time, once we're building this new world order, sino nagsasabi? Sila. Tapos ngayon, ang isip kasi ng iba, mga half truth daw, mga chismis, <laughs> Ganyan sila magsalita samantalang sila na mismo ang nagdadala niyan. Tayo, sinishare at pinaparinig natin batay sa biblical perspective. Hindi yung tatamad-tamad tayo na itinuring tayo na liwanag dito sa sanglibutan na magdadala ng liwanag patungkol sa katwiran ni Kristo kung sinong authority ang susundin. Tapos ngayon, maririnig natin authority ng beast maganda yung ginagawa. Ito yon nakahook lahat ho kasi dito mga kapatid, mga kaibigan. Kahit sa ating mga kaibigan, itong tinatalakay nating Revelation chapter 13. Kasi nga, lahat naman tayo mabibigyan ng opportunity ng Panginoon. Pero ang hinahanap ng Panginoon, yung kanyang mga tapat na manggagawa, no? na ipangaral ang three, specially the third angel's message. Pero ano ngayon yung movement? Maging nung ilang mga leader, Ayaw nang ipangaral ang third angel's message. Bakit? Nagkikreate ika ng animosity sa lipunan. Nagkikreate ng galit. Gagalitin mo lang ang community para tawagin mo na ang Pope of Rome ay Antichrist ng Biblia. So sila ayaw na rin nilang ipangaral. Samantalang back then, especially noong Protestant Reformation sa pangungunan ni Martin Luther, halos lahat nakaturo no? halos lahat ng protestante nakaturo yung kanilang mga daliri sa papacy as the antichrist of the Bible. After 16, dun sa 16th century reformation, ano na nangyari ngayon? Ano na nangyari sa kabuuan ng protestantism? Ano nga ang sabi ni Anglican Bishop Tony Palmer? The protest is over. Tapos na. Kaya palakpakan na yung mga protestante. Ano tawag ngayon doon sa Biblia? Apostate protestantism. Sa kabuan yan ang nangyayari. Sila po'y tumalikod na sa sinasabi ng mga prinsipyo ng Biblia. Na sa halip, dumistansya sila sa kalaban ng Panginoon by principle sa pamagitan ng sistema, dumistansya sila doon. Anong nangyari? Niyakap ng mga protestante sa kabuan ang sistema na dati kalaban. Sumama na rin ang ilang miyembro ng Adventist para i-promote. Sana nakikita nyo yung mga puntong yon. So dito, sa video nating pinakita, sila mismo ang nagsasabi ng patungkol sa kanilang planong New World Order. Hindi tayo. Okay? Oh, ulitin natin yung isang saglit na yun na punto. No? Once we're building this new world order or new rules-based order, the voice of the global south and the developing world. Yun na nga, mga kapatid at mga kaibigan. Kaya kinakaila maging maingat tayo dahil yung wrath o Satan's wrath, yung galit ni Satanas, ay talagang mararamdaman ng mga lingkod ng ating Panginoong Diyos. Okay? So, uh, here at WEF, I believe we're discussing... Ingat lang ho tayo ngayon. Ito ba? Pakita ko ito sa inyo, ha? Although, ito. Yan. Pakita natin. Sabi ko rito, uh, sa World Economic Forum from Davos 2022 to Davos 2023, yun ang pinakita ko sa inyo kanina. The six themes then that have set the agenda now, theme number four, preparing for the next pandemic requires ending health disparities. Kanino nang galing sa kanila to? Merong paghahanda sa susunod ika na pandemic. So nangangailangan ito ng kaila maging maayos yung usapin ng kalusugan. Paano magiging maayos yung usapin ng uh, kalusugan? Eto, tingnan muna natin ito kasi kumbaga sinishare lang natin kung ano yung mga sinasabi nila no? At maging ano tayo, maging ready tayo sa magiging kaganapan ng atin pong uh, kapanahunan. Eto, pakita ko rin nito sa inyo ha. Ito, ito yung sinasabi rito ay ganito doon sa theme number 4. Basahin natin yung mga naka-highlight doon. Ang sabi ho rito, this year, 2,500 world leaders and experts reconvened in Davos, To address the most pressing challenges of our time Ukraine and the future of the global world order, the growing urgency of the climate crisis and its impact on food and poverty, the outlook for the recession and the future of work, and how to end COVID 19 and prepare for the next pandemic. when many countries still don't have access to vaccines. Yan. So sa kanila nang gagaling to na paghandaan natin yung susunod na pandemic kasi yung COVID-19 ika, hindi pa naman talaga tapos yan. At ito nga ay supportado ng nasa 2,500 world leaders at pati mga experts at sila nag nga dito sa Davos para sa future ng global world order or in other words, the new world order yung bagong kaayusan ng sanglibutan. Sa kanila yung nanggagaling yan eh. Ah, yung patungkol dyan sa mga bagay na paghahandaan. So mabigat ito. Sa kanila galing yung mga balitang yan. Hindi po sa atin yan ha. Yan ang dapat nating tandaan. So ngayon, matapos natin basahin yun, pakinggan natin yung doktor mismo, yung expert, ha? yung authority sa World Health Organization. Pakinggan nyo yung kanyang sinasabi ho rito. Eto ho yun. No? Ayan, World Health Organization. Pakinggan nyo yung sinasabi ng expert dyan. Over the past few weeks, there have been several reports of mammals, including minks, otters, foxes, and sea lions, having been infected with H5N1 avian influenza. Okay. H Ang usapin dito ay h 5 N1 influenza, ito nga yung ginagamit na ibang salita, yung tungkol sa birds flu, at sa sabi hindi niya bagamat matagal na yon, ito pakinggan nyo lang ha. H5N1 has spread widely in wild birds and pou poultry for hmm. 25 years, hmm. but the recent spillover to mammals needs to be monitored closely. Oh. Bagamat ika ito ay ano sabi niya 25 years na kumbaga yung nangyari nangyayari din yung tungkol sa influenza na ito ng H5N1. So nasa 25 years na kaya lang yung kanilang uh, nakita nag spill over sa humans. Balikan nga natin yung puntong yon. Ito para maka tayo. And poultry for 25 years but The recent spillover to mammals needs to be monitored closely. Ayun, For the moment, over sa WHO assesses that. Their... Okay. At, eto nga, nila Risk to humans as low. Since H5N1 first emerged in 1996, hmm. we have only seen rare and non sustained transmission of H5N1 hmm. to and between humans. But Meron we... din sa humans, pero rare. ba? Diba? So, ang point doon, merong nag over. Ito yung ano natin dyan eh. Kung baga, pag tinitingnan natin, sila mismo, sa kanila mismo nang gagaling yung mga punto na yon. Na bagamat hindi nila direktang ang sinasabi na ito ang magiging kasunod na pandemic, pero ito na nga yung placement eh. Piniplace nila yung point na yon na bagamat 25 years na ito, at ito ika ay uh, nag-spill sa mammals at may ilan lang na cases sa human at ito ay closely monitored, monitor nila ng gusto. Tandaan ninyo, bago din naganap yung uh, COVID-19 pandemic, syempre binabalita yan ng uh, paulit-ulit at uh, yun na nga. Kung tutusin, hindi naman dapat nabigla naman yung marami noong 2020 kasi matagal na nilang binabalita, hindi nag-boom. So, bago kasi mangyari isang bagay sa pag-ating pong pag, uh, uh, sa nagaganap sa mundo, meron mo ng uh, kumbaga, mga balita na lumalabas sa mga balita. No? Para, syempre, para alam ng mga tao yung mga, kung maganap man, at least narinig na nila na, magagan, na, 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 magaganap nga. Di ba? Yung kaganapan na yun, ay eh, kumbaga pangyayari yun na ipinagpauna na na pwedeng mangyari. Okay? Kaya nga nung mga nakaraan nating paksa, bakit ngayon ang daming usapin patungkol sa pwede pwede na bang ibalik ang Sunday Blue Law o Blue Law? Yon. Could close your loss or could Sabbath close your loss, make a comeback. Yun yung mga nasa headline ng balita. Na pwede bang ibalik yung tungkol sa Blue Law? Yun na nga yung may kinalaman sa Sunday Law. Pwede ba ikaw, Bakit ngayon laganap na yan sa mga news? Kasi nga yan yung nakalagay din sa Laudato si eh ni Pope Francis. At yan yung sigaw na maging ng mga non-government sectors na isang araw nakapahingahan, one carbon footprint ha? each week. Isang araw nakapahingahan para, siyempre, yung buga ng carbon dioxide mabawasan. Kaya nga carbon footprint free day. Isang araw lang para sa buong mundo. Oh, bakit kaya naglalabasan yung mga ganung balita patungkol sa Sunday? Kasi nga malapit nang mangyari yan. Kasi nga sa target ng uh, tinatawag na ng, ng United Nations by 20 uh, 2030 sustainable development goal sama-sama lahat doon. Okay? So sila mismo ang nagsasabi nito. Tuloy lang muna natin itong may kinalaman sa AH uh, H1 N1 or influenza H5N1. We cannot assume that will remain the case, and we must prepare for any change in the status quo. Mm. As always, people are advised not to touch or collect dead or sick wild animals, mm. but to report them to the local authorities. Mm. WHO is working with national authorities mm. and partners to monitor the situation closely. And to study cases of H5N1 infection. In ah, diba? Laging binabalik na parang seryoso sila doon. At okay lang, wala naman tayong problema doon na dapat talaga sila maging seryoso sa bagay na yun. Pero yun nga yung point na ipinaparating sa ating kaisipan. Na they are closely monitoring ito pong H5N1 na ito, influenza na may kinalaman ka dito sa issue ng bird flu bagama 25 years na ika to. So ito naman ngayon yung closely monitoring na ginagawa ng United Nations At ngayon, bakit pinakita natin yung puntong ito o sinasabing ito? Kasi nga, di ba, yung ating pinanood sa inyo na pagbibigay ng warning ng isang representative ng European Parliament na si Christine Anderson. Imagine niyo yan ha, European Parliament. Nagbigay siya ng warning patungkol nga doon sa mapanganib na bigyan ng state ng authority ang World Health Organization if in case if in case na may dumating na panibagong pandemic ang plano ng gobyerno ay bibigyan ang WHO ng kapangyarihang mag-decide kung anong gagawin niya if in case nga may dumating na panibagong pandemic. At dito nga sa pinanood natin, meron silang closely monitoring na ginagawa dito sa H5N1 influenza. So sa kanila nang gagaling yan ha? Okay, balikan lang muna natin Etong sinabi ni Christian Anderson. Okay? Ito 'yon. Uh, you might not be aware, but the abolition of democracy by the global elites continues. Hmm. Ano nga ang title niyan? Abolition of democracy nino ng mga global elite. Pag sinabing elite, aba, ito yung mga sabihin na natin, of course, kasama dyan mga mayayamang tao sa buong mundo. Hindi lang mayayaman yan, mga ma-influensyang tao yan. Okay? So, kanino galing ito? Sa isang representative ng European Parliament na si Christian Anderson na meron ngayong ginagawa na pag-abolish ng demokrasi. O ngayon, bakit niya sinabi ito? Ito yung laman para sa hindi po nakapanood nito, na eto pakinggan nyo. On March 3rd, the EU Commission was authorized by the Council to renegotiate the treaty with the World Health Organization on behalf of the member states. Under the guise, the EU Commission was authorized by the... Yung EU Commission ay inauthorized para... Ano sabi niya? The council to renegotiate the treaty with the world... To renegotiate its treaty. I-renegotiate e yung treaty ng EU. Health Organization on doon behalf of the members. World Health Organization. Tuloy pa natin. States. Under the guise of improving global pandemic response. The... Under the guise, no? Under the guise of improving pandemic response. Di ba pag sinabing guys, doon sa, ano, kumbaga, doon sa usapin, nang mangyayaring panibagong pandemic at paano mas mapabuti ang response sa buong mundo. Ayan, yun yung punto na sinasabi niya. Sa usapin under the guise of improving global pandemic response. 'Yon, yun yung issue, yun yung punto na sinasabi niya. Tuloy natin plan is to allow the uh, WHO to seize executive. the plan is ang plano ika ay pahintulutan payagan ang WHO na alin if governance governance powers of the member to seize governance power para magkaroon din sila ng kapangyarihan na nagmumula dapat of course sa gobyerno States in a case of a pandemic, oh. uh, you might not be aware, Oops. but the abolition of democracy wait, wait, wait. by the global elites wait. continues. On March 3rd, the EU Commission was authorised by the Council to renegotiate the hmm. treaty with the World Health Organisation on behalf of the member states. Hmm. Under the guise of improving global pandemic response, the plan is to allow the uh, WHO to seize executive governance, governance powers of the member. Allow. i-allow, pahintulutan na magkaroon siya ng kapangyarihan mula supposedly sa gobyerno lang. Kasi ang gobyerno, hinalal yan ng tao. No? Iba kasi yung WHO. Kaya ito yung tinututulan na ito pong representative. Hmm. States in a case of a pandemic, oh. granting government powers to non elected body is the exact opposite of mm. democratic recourse and takes away any possibility for the people to hold officials accountable. Mm. This amounts to no less than disenfranchising the people. Mm. We, as elected representatives by the people for the people, mm. must not allow this to happen. No? 'di ba? So sila mismo nakikita nila na kapag ginawa 'yon, nabigyan ng kapangyarihan itong WHO. Eh ngayon pa nga lang nawala silang kapangyarihan, 'di ba? Niyuyurakan na 'yung ating kalayaang piliin kung ano 'yung ating gusto, kung magpabakuna o hindi. Dapat sundin mo lang sila. Wag mo nang ipaglaban yung liberty of conscience. Di ba yan ang gusto nila? Wala pang ganun silang kapangyarihan eh. Oh, sana naiintindihan nyo, kahit sa ating mga kaibigan, meaning hindi natin kasama sa pananampalataya, sa ating lalong mga kapatiran suportado yung ganun bagay na yurakan ang kalayaan ng tao. Spirito na ho ni Satanas yun, na wala ng freedom, free will, free choice, basis sa kanyang paniniwala. Kaya ito ang ipinaglalaban nga ng representative ng European Parliament happen. I am imploring you, do what you were elected to do. Look into this and protect the rights of the people. Oh. The people you were elected by to act. nyo ang karapatan ng tao na naghalal sa inyo. Kaya ka hindi dapat ibigay yung kapangyarihang yun sa WHO. Kaya itong pinag-uusapan natin dito, hindi po ito simpleng usapin lang diyan sa kalye. Ito'y usapin pang buong mundo. Bakit? Naka-back up ang ating Bible prophecy. Na buong mundo ang pinag-uusapan ng Revelation chapter 13 na pipilitin ang tao na sundin ang hayop. At yan ang nangyayari ngayon. Nagsisimula na sila doon at nagmamadali, nagtutumulin natapusin yung kanilang plano. Kaya nga di ba madalas nating mabanggit na maghanda ho tayo. Mag-prepare ho tayo. Lagi tayo magtalaga sa Panginoon. Hindi ho tayo takot hmm? mapayapa tayo kaysa doon sa binibintang ng iba na mga paranoid daw yung nag-aaral ng prophecy. Ha? Malamang siguro mayroong iba. No? At syempre, hindi naman lahat ng nagtuturo ng prophecy ay nakabatay talaga sa sinasabing mga prinsipyo ng Biblia. Meron talaga dyan exaggerated. Pero hindi dapat natin nila lahat na kapag nagtuturo ka na ng prophecy, ikaw ay paranoid. Ganun ang napakahinang uh, alam mo yun, napakahinang pag-iisip yun. Na i-generalize mo lahat. Di ba? Yun yun eh. So tumingin tayo sa prinsipyo ng Biblia. O, tuloy lang natin ito. Patapos na rin to. Act in their best interest. Hmm. And to all the people in Europe, I would like to say, start acting now. Right Nakita to your... Mo, ang panawagan niya sa lahat ng mga tao sa Europa, syempre yung panawagan niya, kasi itong maapektuhan nito, kapag nangyari ngayon na ibigay ang kapangyarihan sa WHO, yung karapatan ng tao ang maapektuhan. Yan yung pinaglalaban niya. MEPs, let them know you will not tolerate to be stripped of your rights to democratic recourse. No, huwag natin payagan, tanggalan tayo ng uh, karapatan doon sa democratic recourse. Hindi yung pipilit nila yung gusto nila. Eh, ngayon pangalang, di ba? o ima-mandate na dapat magpabakuna ka. Sus. Sipin mo yan. Kami ho, wala naman problema kami kung ang tao gusto niya magpabakuna kasi decision niya yun eh. Wala kami problema doon. Ang atin ditong tinututulan ay kung ipipilit nyo yan sa ayaw. Yan ang malaking problema ho dyan. no? At syempre, whether we like it or not, mangyayari naman talaga yung pilitan kasi nga, galit na si Satanas at ito yung bugso ng galit ng Diablo. Nagbabadya na naman patungo sa katapusan. Hmm. Let them know that any MEP supporting this or voting for this will not ever get your vote again. You, the people, you are... Hmm. So, yun na yun. So yun yung uh, matindi niyang panawagan sa lahat ng mga tao. At huwag nyo na ikang iboto yung mga papayag <laughs> na ipagkaloob sa tinatawag na WHO, yung kapangyarihan na yon if in case ika, may panibagong pandemic na darating. At yun nga, pinakita ko po sa inyo, yung sinabi mismo ng WHO regarding some closely monitoring doon sa binabanggit na H5N1. Di ba? So, tandaan nyo lang yan. Yung mga puntong yan. O ngayon, eto. May papakita lang ako na kinumentaryuhan nung isa dito sa usapin ito na binabanggit lalo na dun sa pinakita natin sa World Economic Forum. Eto yon, Medyo maliit nga lang dyan pero ito babasahin ko. Sabi dito by Yoval Noah Harari Humans are hackable animals. Free will is over. This man believes a crisis is an opportunity to push on the public what they wouldn't normally accept. Dito ika sa komentaryo na ito na binabanggit niya na ang tao ay hackable animals, yung free will ay tapos na. Yung kalayaan na piliin mo yung gusto mong piliin, matatapos yan. Kaya ang taong ito ika naniniwala na itong krisis na magaganap ay pagkakataon para itulak sa publiko yung mga bagay na hindi naman talaga nila tinatanggap. See? Kaya nga principle ang pinag-uusapan natin dito eh. At ang principle na yurakan ang free will mo, yan ay espiritu ni satanas. Kaya manginig po tayo kung kayo naniniwala at gustong gusto nyo na ipilit sa tao yung ayaw ng iba. Oh. Malapit na magwakas, matindi itong mga pinupunto nilang ito. At ngayon, eto, babasahin ko naman yung sinabi ni Ellen White sa Great Controversy, page 592. Liberty of conscience, which has cost so great a sacrifice, will no longer be respected. In the soon coming conflict, we shall see exemplified the prophet words. So yung kalayaan sa konsensya, no? Na kumbaga, eh para makamit yan, ay eh, dumanas ng matinding sakripisyo. Darating ang araw, hindi na rin yan nare-respetuhin. Hindi na rin yan irerespeto at yun nga yung kababasa lang natin kanina doon sa punto na yun. Dahil dito sa mga darating na mga panibagong krisis na magaganap. Tandaan ninyo, sabi nga ng unang Tisalonika 5.3, ang kawasakan ay itinulad sa isang babaeng malapit ng manganak. Pasakit ng pasakit, pahirap ng pahirap. Kaya yung mga umaasa pa na mga nagsasabing mananampalataya ng Diyos, kapatid man o mga kaibigan natin na iniisip nyo uunlad pa ang mundo, hindi na sinabi niya ng Biblia. At ito man din ang pinapalutang dito sa mga pinanood natin sa inyo. Nagpupulong sa kaayusan pero panay ang warning sa kahirapan. <laughs> Is it ironic? Nagpupulong sila sa maayos na kaayusan ng mundo pero ang warning ay magaganap na kahirapan pa rin. Kasi nga kahit anong gawin mong pilit na maging mapayapa tayong lahat, matiwasay tayong lahat, maayos tayong lahat, hindi nyo mababali ang sinasabi ng Bible prophecy na ang pagtulad no? sa sitwasyon ng mundo sa kanyang pagtatapos ay tulad sa isang babaeng malapit ng manganak. Sa mga hindi nagsisink in sa isip nila kung anong ibig sabihin ng babaeng malapit ng mga anak. Mag-observe kayo doon sa mga nanay o sino mang babae na nagle-labor at palabas na yung bata. Mag-observe kayo kung nare sila sa panahon na malapit ng ilabas yung bata. Mag-observe kayo ha, ah, kung nare-relax sila. ba? Diba? Minsan, kinakailangan din ng observation unahin yung observation, unahin yung pag-aaral kaysa inuuna ang bibig at hakahakan ng tao. Yan ang problema ay eh. nagtatanggol minsan sa kanilang paniniwala na walang basihan sa Biblia. Walang basihan sa mga nagaganap sa kasaysayan. Di ba? So, ibahin natin yung nag-aaral. Kaya nga again, iko-quote ko yung nasa Great Controversy page 593. Nan But those who have fortified the minds with the truths of the Bible will stand through the last great conflict. Yun lamang na pinatitibay ang isipan sa mga katotohanan ng Biblia. Sila lang ang tatayo sa huling araw ng tunggalian. Sana maiisip nyo yon hinahasa yung isipan sa prophecy sa mga pangyayari sa huling araw kapag hinahasa nagiging matalas nagiging malakas ang isip at tandaan ninyo yung paulit-ulit nating sinasabi mula sa writings ng aming kinikilalang propetisa na si Ellen White ang layunin ni Satanas ay hindi kayo matuon. Ibaling ang inyong pansin mula sa sinasabi ng Revelation chapter 14 verse 9 to 11, the third angel's message. Alisin ang inyong pansin doon at dalhin kayo sa mga side issues. Alam nyo kung anong mangyayari sa inyo kapag ganun lang kayo, puro usaping mga minor, liliit ang isip. Magiging dwarf bansok at enfeebled, mahina diba Gusto niyo bang humina ang pag-iisip niyo dahil ang gusto niyo lang pag-uusapan 'yung mga bagay na mababaw Patapos na nga 'ho ang ating sanglibutan. Si Satanas nagkukumahog dahil alam niya kaunting panahon na lamang meron siya. Kaya 'yung wrath niya nagsisimulang maramdaman na 'no? ng sanglibutan. 'Yung culmination na pinag-uusapan. Tuloy-tuloy mm -hmm. yan. Ngayon, eto pa. Uh, pag nakita ko yung video nito, ipapakinig ko rin po sa inyo. Eto. Papakita ko sa inyo yung uh, president nito pong uh, Seychelles, si Wavel Ramkalawan. Yan. Presidente ng Seychelles. Sa parting Africa po yan. Discusses the importance of the World Government Summit in what's the next word shaping future governments and the future of humanity napakinggan ko mismo yung video kaya lang hindi ko makita yung URL niya hinahanap ko pa rin eh kasi sa ibang presentation yon napanood ko so nung uh, tinatry ko na makita yung URL. Nagawa ko naman kasi sa ibang mga napanood kong video. Na tagpuan ko mismo yung pinaka-original video. Pero dito sa napanood ko, sa isang presentation, wala kasi hindi ko mag yung uh, URL niya. So, naghahanap ako sa mga eksaktong gamit yan. Kaso, hindi pa lumalabas eh. Di bali, awa ng Panginoon. Kasi ako mismo, narinig ko sa kanya, ilang beses niyang sinabi yung salitang New World Order. <laughs> kaya nga kanina, pinarinig ko rin sa inyo yung sinabi doon ng representative sa World Health, uh, as a World Economic Forum sa Davos. etong taon lang. At dito rin si President Wobel, ganun din yung kanyang pinagsasasabi. At syempre, nakaugat sila lagi sa climate uh, crisis. Doon yung puntong yon So, eto lang, <clears throat> kaya ko pinakita sa inyo, yung mga salitang ginagamit. Shaping future governments. Kasi kumbaga sa ngayon nakahubog na eh. Kung ano pang future government, nandun pa rin yung shaping na salita. Isipin mo sila rin na magdadala sa kinabukasan ng sangkatauhan. Itong mga leaders na nagkukumahog para dito sa issue ng climate crisis, na samantalang sinabi mismo ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ni Kristo, ako'y gagawa ng isang bagong langit, isang bagong lupa. Hindi ba yun ang dapat nating sampalatayana na hintayin natin yung araw na yon na pangako ng Diyos? Tanggapin muna natin ang ating Panginoong Isokristo at ano ang kanyang plano sa atin. Hindi yung plano natin at aakayin natin ang sangkatauhan para hubugin sila patungo sa maganda nilang kinabukasan. Sino ka ba? Diyos ka ba? Ha? Kaya ngayon sinasabi ng Revelation 17, nagkakaisa na talaga sila ng isipan. Mga world leaders sa mababaw na punto walang masama sa kanilang pinaplano. Pero ang punto rito, ano ba yung plano ng Diyos? Ano ba yung gusto ng Diyos? Yun ang dapat nating tingnan. At libre naman yan sa Biblia, nakikita yan. Pangako nga ng Diyos eh, kung tapat ka, ha, nasa kalooban mo, naganapin ang kanyang kalooban, makikilala mo ang turo. Makikilala. Kaya nga yung punto lagi natin dito, ano ba yung plano ng Diyos? Hindi ko ano ang plano ng sanglibutan. Tinan nyo silang magdadala sa kinabukasan ng sangkatauhan. Di ba ang Diyos dapat? Pero siyempre, nakita na kasi sa prophecy. Revelation 13 verse 8, Lahat ng nangananahan sa lupa ay magsisisamba sa Yung opportunity ng Diyos binibigay sa atin para marinig yung gusto niya. Para malaman natin yung gusto niya. Sa mga kaibigan natin o hindi kasama sa pananampalataya, may plano ang Diyos sa bawat isa sa inyo. Sa mga kapatid naman na humahanga sa plano ng kaaway, bagamat matayo nilang aminin na plano ng kaaway, hindi basta magandang ginagawa ng Batikan, yun sila. They planted their banner already in the ter territory of Satan. Malungkot man. Pero ganun talaga, nasa prophecy nga. Pero syempre, Laat ng opportunity binibigay ng Diyos. Balikan ko lang ito. Shaping future governments. Tanong, sino ba nagsabi dyan? Sa prophecy. Ito, pinasabi ng Panginoon. Para hindi lang kayo makalimot ha. Sabi sa The Great Controversy, page 235, Under various disguises, the Jesuits worked their way into offices of state, climbing up to be the counselors of kings, and shaping the policy of nations. Prophecy ito ng Diyos na binigay kay Ellen White. Ito yung mga gagamitin. ba? Diba? Kaya yung sinasabi ko, nasa tungki na ng ating mga ilong, ayaw pa rin nating tingnan. Katigasan na lang ng puso yun eh, para iligtas nyo yung grupong ito, sistemang ito, na may kinalaman talaga sila sa magiging kaganapan ng sanglibutan dito sa uling araw. Kaya nga napabagsak ang protestantism. Kaya nga sabi ni Anglican Bishop Tony Palmer, the protest is over. Three times niyang sinabi noong 2014. Three times! At nagpapalakpakan nga yung iba't ibang mga leaders ng na nagsasabing protestante. Nagawa ho ng Jesuitism yon. Kaya nga nagkaroon ng tinatawag na by, by, by symbolism, yung group hug is enough yung yung uh, belongingness is more important than believing yun ang nangyayari ho dun. Okay? Yun ang nangyayari. Yan. Ang uh, nagiging problema kasi ito sa atin nung pagtatapos. Ang nagiging problema ho kasi sa maraming mananampalataya, kaibigan man natin o kapatid, nagkakaroon sila ng uh, paniniwala base sa tradisyon at custom. Yan or nakabase yung kanilang paniniwala doon sa mga tao persons in authority doon yung kanilang pagtitiwala samantalang malinaw po sa banal na kasulatan na huwag tayong maglagak ng ating tiwala sa mga tao sa Diyos po pero ang problema nga dahil kinagawian ng mga tao customs and traditions especially doon sa mga tao in authority. Yung mga tao na yung sinasabi nga persons who commands respect and reverence. Yung tiwala nila sa mga ganong taong kilala. Sa mga taong nasa positions in authority. Nandoon na yung tiwala ng mga tao. Sabi nga doon, ang tawag doon, argumentum. Advericundiam. Yun ang ibig sabihin nun. Yung argument nila ay nakabase sa customs and traditions o nakabase kung sino ang nasa authority. Doon yung tiwala nila. Sikat. Nawala na yung tiwala sa Diyos. Maraming sinasabi lang sa bibig yung taming tiwala ay sa Diyos. Pero iba yung gawa kasi. Kaya ngayon binabanggit ng Panginoong Iso Kristo, ulitin ko muli. Iko-quote ko yung Matthew 7 verses 15 and 20. Paano natin malalaman kung kaawayan o hindi? Yung nag-aanyong tupa pero ang loob, lobong maninila. Paano natin malalaman? Factual evidence? <laughs> Sa bunga. Matthew 7:15 and 20 sa bunga ninyo sila makikilala. Walang kriminal kasi na umaamin ng kanilang plano. Kaya ganyan nga ho talaga nangyayari sa pangkalatan. Lumiliit ang utak. Nagiging mahinang mag-isip. Na nag-iisip na ang mga taong gagawa ng kaya ng nagdamit tupa, di ba? Tapos hahanapan mo ng factual evidence. Yun ang problema. Ad, argumentum ad vericundiam. Nakabasi ka sa customs and traditions, Nakabase ka sa mga respetadong taong nasa authority. Pangalawa, argumentum ad judicium. Anong ibig namang sabihin nun? Argumentum ad judicium. Ito yung, ang argument mo ay nakabase saan? Ganon din customs and tradition that the belief, no, the general belief cannot be wrong. Basta ika, ito yung pangkalahatang paniniwala ng lahat, hindi pwedeng mali yan kasi mas maraming mapapahamak kung nagkamali ang marami. Di ba ganyan din by principle ang katuwiran ng panahon ni Noe? Ha? Huh? The general belief cannot berong hindi pwedeng magkamali ika ang majority. Bakit? Yun na. Pasok yung philosophy. That the voice of the people is the voice of God. The majority voice. Yun ang problem. Kaya nakaasa no, sa tao. At dun sa fallacy na binanggit natin. Argumentum ad vericundium at argumentum ad judicium. Na yung general belief cannot be wrong. Kung ganyan pa rin ang paniniwala mo, kapatid o kaibigan, na ang paniniwala ng higit na naka, nakakarami, hindi pwede magkamali. Alam niyo ba ang tingin ko sa ganong uri ng taong mag-isip? Ikaw ang may mali. Yan ang problema dyan. Kapag naniniwala ka na ang paniniwala ng karamihan, tama yan. Walang mali. Kung ganyan ka, ikaw ang mali. May mali sa'yo. May mali kung paano ka mag-isip. Yan ang problema. Kaya nga, malungkot mang isipin, lahat ng nangananahan sa lupa, the majority will worship the dragon, will worship the beast. Tayo po ay manalangin. Ama naming Diyos, salamat na kami po ay sinamahan ng Santong Espiritu. Harinawa, ang mga nabitawang pananalita ay tumatak ng malalim sa puso't isipan ng aming mga kapatid at mga kaibigan patuloy silang pagpalain, patuloy silang manindigan sa salita lamang ninyo at hindi sa salita ng tao o sa salita ng karabihan. Tulungan kaming lahat na maging matagumpay ang bawat sambahayan na aming kinakatawanan ay maging tapat sa inyo sa mga huling araw na ito. Ito po ang aming samot hiling sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen!